Yo, kamusta mga kapotpot? Testing tayo ngayon ng bagong bike natin. Ayan, kulay puti. Yay! Maraming salamat to InSpace. At syempre maraming salamat Supreme Bikes. At syempre maraming salamat Mark Arthur Supremo. Sa kanya galing yung group set na nilagay dito, Ultegra Di2. Grabe, simulan pa jack pa lang ramdam ko na yung kaibahan ito sa gravel. Ang gaan! Merong bukod na video to, unboxing siya yung pag-build namin. Ang ganda pa din ng itsura mga kapotpot. Pag nakita nyo, solid na solid, sobrang classy, sobrang elegante. At ang gaan, 8.2 kilograms. Excited na nga akong gamitin to sa long ride. May pangalawang road test ko na to. Noong una, isang ikot lang sa Philippine Arena, mabilis lang para lang ma-feel yung ride netong WinSpace natin. Medyo meron pa ako in-adjust na konti nun, yung saddle, yung pwesto ng saddle, tapos yung handlebar. Ngayon medyo mas sukat ng konti, medyo mas mas naging komportable. Kaya testing natin ilayo ng konti lang naman, hindi pa masyado malayo. Ramdam mo na agad yung bilis, ganun pala talaga pag aero. Konting sipa mo, 30 ka na agad. Yun lang, medyo matraffic ng konti dito sa Pakaruhatan. Hindi kasi tayo dumaan sa may service road sa Valenzuela. Ikot muna tayo para loop sa Strava natin.
Semento na tayo, na wrong move ako. Dapat pala ng-service ko na. Sobrang traffic. EDSA naman tayo, EDSA. Magtataktak dapat ako eh. Dadalawang isip tuloy ako eh. Napunta akong tanghali. Ang init na masyado. O, taas traffic pa sa EDSA. Yun lang, doon tayo yari dito bandang Muñoz. Mukhang hindi na takot sa NCAP yung mga tao. Nung bagong implement ng NCAP, sobrang linis ng bike lane. Talaga makakapag-bike ang dire-diretso. Yung mga motor di sila pumapasok. Ngayon, back to normal na ulit. Siksika na ulit dito. Gumagana ba yung NCAP? Na-curious tuloy ako. Ayan, no, tingnan nyo yung bike lane natin. Puno na ulit ng motor. Oh, mega pot-pot. Hey! Boss, thank you so much, boss. Idol na idol kita eh. Thank you, thank Master you. Ian now. Douglas, sir, Douglas. Thank you, thank you. Ang pangalan mo, Master? Douglas Rizal. Douglas Rizal. Opo. Thank you, sir. Thank you. 5 taon na, sir. Mula nang nag-bike ako. Hindi kita na sambahan. Thank you, sir. Thank you. Ingat ka, ingat. Salamat, ingat lagi, sir. Ingat. So, shoutout sa'yo, Master Douglas. Tuwan-tuwa si Master. Quezon na tayo. Kubaw na tayo dito, kaliwa tayo, papunta ang Katipunan.
Katipunan na avenue na tayo. Ang ganda rin ng ano yung asfalto kapag inayos nila. Tulad na ito. Tsaka sa EDSA maganda rin yung mga inayos nila ng asfalto ron. Pag nakasasakyan ka, kinis ang takbo talaga. Parang ganito oh. Wala na, di na ako akyat. Dito na kayo eh. Okay naman ang bagong bike. Tapos sana. Ito naman, master. Akad ka na CCN. Bibili kita kay Arlene. Di na, wala na kayo ron eh. Hindi, para ako may makamukit. Para makapili ka dun. Hindi, ano na lang, next time na lang. Anong size nito, Master? Medium. Hindi mo pa... Bibili ka ng ganito sa shop mo? Hindi ko pa alam, malalaman ko sa katapusan. Hindi mo pa binablog yan, ano? Hindi pa, bawal pa eh. Ah, talaga? Pag na-launch. Ganda. Teka, picture tayo. Kasama natin mga tropa natin sa Bigote. Master Jeremy, siyempre si Mayor. Meron daw, sobrang traffic daw paakyat, kaya may dahilan na ako kung ba't ako. Kung Sobrang bakit di traffic ako pa. tuloy. Agad na nga ngayon. Sumulong may aksidente malapit sa Fatima. Tumirik na truck. Tanga eh, no? Tanga. Wala na, hindi na ako tutuloy pala. Total, naghahabol din ako eh. Tinatansya ko nga, sabi ko kung saan ako abot alas 12. Tapos babalik na ako. Since traffic, wala, hindi na ako tuloy. Pauwi na ba kayo? Oo, pauwi na rin. O, ikot na lang siguro ako sa Masinag. Gagano na ako sa Marikina. Okay, Docs. May sabihan mo kami kung kailan ka akyat para Sige. pwede naman kami mag-antay doon. Oo. Okay. Ha? Para makita kita sa CCN. Yun na yung confirmation na ang desisyon natin. Nandi na muna tayo aakyat. Nakasalubong natin si Mayor tsaka si Master Jericho. Traffic daw, may aksidente. Next time na lang. Pero malayo na rin ang nabiyahe natin ha. 33 kilometers hanggang dito. So makakakulang-kulang 70 rin tayo hanggang makauwi. Traffic nga, tanghali na kasi tayo naka-ride out eh. Dito tayo makakaahon ngayon, di bale. Marami pa namang pagkakataon. Pero sarap talaga i-ride nito. Tapos na parisan pa nga nung Corsa Next. Victoria Corsa Next, grabe, suwabing-suwabe. Makapagbenta nga nito sa harap pag-bike shop. Nag-U-turn na ako sa Masinag. Balik na tayo. Next time lang tayo aahon. Baka bukas siguro. Long ride tayo. Traffic daw eh. Sabagay dito pala traffic na yun. Tsaka tanghali. May lakad pa ako mamaya. Grabe laki yung pagkakaiba ng ride na ito. Tsaka nung GD gravel bike. Sabagay yung gravel. Pag sa gravel, swabing-swabe siya. Pero pagdating sa road, ito grabe. Ibang klase. Tapos masakto pa yung size nito sa akin. Kasi yung GD gravel bike ko, medium yun na 54 ang top tube. Ito medium na 52 ang top tube. So mas sakto sa akin to. Yung GT gravel bike, in-adjust pa yung seat post doon. In-adjust pa yung saddle para iabangan ng konti. Tapos iniksyan ko yung stem para mas fit. Ito saktong-sakto yung stem niya at saka yung position ng saddle. Sakto yung size ko. Isa rin pa ito, first time ko nakagamit ng Di2. Suwabing-suwabe yung shifting. Grabe, sarap. Tapos meron pa siyang long press para sa sunod-sunod na change gear. Mukhang ito na magiging permanent na long ride bike natin ha. Ito lang wheel space sa road bike. Actually ito hindi ito ang first time na mag-road bike ako. Pangalawang beses na to. First time ko na road bike.
no, before pa mag-pandemic. Kaya lang ewan ko, hindi ako masakin siguro yung sukat ng road bike na yun. Kaya hindi ko siya masyado na-enjoy, hindi ko siya masyado nagamit. Hanggang sa pinangakol na lang natin dati sa Muntinlupa. Pero ngayon ito, sa feel nito ngayong ang magiging ito ang permanent ano natin, long ride bike. Sarap eh, ganda. Tandang sora na tayo, sakto na yung decision ko na bumalik na. 12 na eh, ang init na. Wala pa man din tayong dalang arm sleeves. Mahirap na, baka mangitim tayo. Hop, stop over muna tayo. Sarap mag bike shop at makapagkape muna. Merong house coffee dyan sa loob. Yun, sakto may nagpapa-overhaul dito sa atin, si Master Joben. At sakto rin, meron tayong promo ngayon dito sa Sarap Mag Bike Shop. For every minimum 1,000 peso purchase, service or parts, meron kayong free na Sarap Mag Bike t-shirt. Bagong Sarap Mag Bike t-shirt, bagong design. So tama-tama, si Master nagpa-overhaul. Ito, gantong design ngayon ng natin. Ayun, nakaalis na tayo sa Sarap Mag Bike Shop. At ito nga, tanghalin tapat na, 1:10 ng tanghali, mainit na. Pero okay lang, from Sarap Mag Bike Shop hanggang makauwi ako sa bahay sa Marilao, Bulacan, nasa less than 20 kilometers na lang yan. So mabilis na lang tayo makarating. Medyo madalas ang traffic dito ngayon sa Mindanao Avenue. Daming ginagawa eh, oh. Pagka pa naman ganyan, kahit ganyan, isang lane lang ang mawala. Grabe, laking impact nga sa traffic. Medyo nakakailang lang dito sa Mindanao Avenue. Ang lalaki ng mga kasabay mo, ganyan, no? Kaya dapat ingat-ingat ka sa pagsingit-singit din dito. Ang dinaanan natin pabalik ng Bulacan, dito hanggang dulo ng Mindanao Avenue. Actually, madalas na ruta to kapag nagyayaya ride kami papuntang Philippine Arena. Ang labas ito, General Luis, tapos kakaliwa doon, papuntang Valenzuela. Shortcut na tayo, iniwasan natin yung General Luis. Dito tayo sa may AKC para iwas traffic. Labas natin ito, service road na.
sa Maya Valenzuela, tabi ng NLEX. Malaking bagay din kapag ka umiiwas dito sa loob. Ang daming traffic may iwasan. Meron lang konting ahon dito pero maiksi lang. Pero kaysa naman tiisin mo yung traffic dito sa General Luis, dito na lang. Ang sarap talaga i-ride nitong Queen Space na to. Excited na rin ako ipakita sa inyo yung buong specs nito mga master. Antay-antay lang. At lalo excited ako gamitin to sa isang matinding ride talaga. Kasi yung mahaba. Ito na yung ahon niya. Maiksi lang naman. Kayang-kaya. Yun, dito na agad ang labas natin, service road. NLEX na yan, northbound. Diretso na to hanggang Barangay Lias. Tapos babalik tayo yung MacArthur Highway sa gilid ng SM Marilao. Kasi Marilao na tayo, ayun sa gilid. Bandang una, MacArthur Highway na, kakahan tayong traffic, grabe. MacArthur Highway na, konting kembot na lang at nakauwi na tayo. Ganito lang muna yung vlog natin. Abangan nyo yung bike check natin na ito mga kapot-pot. I-detalye natin lahat ng mga itong buong bike na to, saka yung mga nakakabit. So ganito lang muna, maraming salamat Supreme Bikes, maraming salamat MacArthur, syempre Winspace, maraming salamat Garmin sa computer natin, Spider Philippines, saka syempre Sarap Bike Shop. Nagpa-overhaul kayo ron, kaya basta punta kayo, meron kami promo, minimum 1,000 pesos, may free na Sarap Bike Shop, dry fit t-shirt. Huwag kakalimutan mo na makasabyan. Sabihan mga kasila, mag-like at mag-subscribe ay swertihin. Hindi mag-skip ng ads, mas lalong swertihin. Hanggang sa muli, salamat.